Mikey! Friend! Suya gini buno tayo na eh. Suya on man ka buno. Suya on man ka. Oh, sige mabugno kayo mo nun. Gigi. Ayo, mas na ito. Napa mas na ito? Sabong. Lagi ito. Okay. Today is April. Today is... Ito Mikey, mapil di ka Mikey no? Hey guys, I am CJstrada. Welcome back to my channel. So today is April 4 and ako po ay tawag ka na? Nautusan? Nautusan ng guardian. Ng ano? Lumabas kasi may ano ako. Magiging Dora ka na naman. Ako na naman. Dili, ako may tribute karon. Nga siya, mulakaw siya kay Hotel Life man siya. Hotel Life. Char. Oh, niya. Mag-grocery ko. Time check, it's 4 PM and hopefully wala kayo linya ron kay kapag linya taas. So mag-grocery ko for karong nga week na konsumo and upcoming birthday sa akong lola. And it's been a while nga nag-vlog ko kay you know na quarantine and nag-ECQ. Nadakpan ka rin si Dora. How much for si Jean? Sa ingon nimo? Madakpan ko sa Dora. So mao na karon. Kawayan ako vlog karon nga Cebu City quarantine life. But before that, don't forget to hit like and subscribe and please be responsible citizen of the Philippines, a responsible traveler, and share peace and love. Before tayo magawa sa kuan sa kabihasnan niyan, dapat make na ECQ pass from Cebu City government. Yeah, mask. Niya. Ay panghasi gud rami yan. Niya sa pala ay kinahanglan sa pagawa. Ding. TikTok no. Oh, mag-TikTok na ka kuya. Bagong TikTok eh. Nagana? So, ako na raw sa Friend! Neto daw pa. Bote yung friend eh. Uy! May manok! Umalis ka manok! Let's go! Nananaos na Ayala lapit, then go na. Okay, new box. Kisa na ako dito sa Ayala parking and mag-outside take off niya, keep ko niya. Kaya ato ta sa Metro Ayala grocery. Kaya mag-grocery na ta. Let's go! Kailan? 36.6. Napunta na. Tulad sa Ayala. Metro Ayala. Nalinya. Ito na. So let's begin the grocery para sa balay. Alright. So na sila i-cover na rin niya. Sira ang mo kuha sa baboy. Niya mong cart na diha. So na rin. Ginali. Thank you. Hello. Biscuit.
susi kay dili ko sure sa kung palitan ko na lang itik sa nakwanti. Mutag mo reply na ni ron. Wala ma-reply ako na balikan eh. Okay ba ko sa kong palitan na eh. Lakay na lang ako palitan. Alas ka na. Hello. Oh, pala. Hello. Saan? Ay, sa video call ako. Asa? Iwan ako video ah. Ang katong tomato sauce ba? Okay. Oh, ay sa. Ayaw na siya kay pangsalan mo na siya. Asa ka ni? Oh, kana. Kani rin. Kana siya. Kani rin dapat. Unong tingnan na siya. Tingnan na siya. Tag 50, Tingnan. 55. Ano eh, gagmay. Ay, video man ka. Sa video. Nakita na yung video. Unsa na siya nga gram? Oh, 250. 250. Kanya, amo na ni duha, kameran duha. Aw na namong ikatulong nga spaghetti sauce, mo libog na kung saan yung spaghetti sauce ug kanin tomato. Ha? Wala, sige ako sa tomato sauce nga section. Sige bye. Nakawag pa more. Katawaan mo ko. Dili mo. Ako kan na. Okay. Okay, kayo. Ano ko sa linya. Hey guys, muna ko og kanang kuan grocery and muna ako po sa parking karon and time to go home. Ako pa tayo muna, can't help drink. Pero actually nag-crave og milk tea, then sarado mo ng BTS dire. Chicken si sarado siya, so muna coke na lang. Very healthy, no? Okay, so abot ako sa parking. Actually, eerie kaya I'm feeling dito sa parking kay git-ngit kayo. Yeah. Dahang kay parts na kipang close na ato. So, git-ngit kayo. Yan na, direct kay kanila nga side dito sa dito sa metro. Yan na po nga itong side nito sa Rustan. So, kailangan na. Muli na sa ko kaya almost 6 PM na, and I would like to express my appreciation and gratitude to our frontliners out there. Sa ato mga beloved nurses, doctors nga nag-help fight sa COVID, and of course our kaning mga staff diri sa supermarket kay without them dili kita mabuhi ron, dili ta mabuhi dili ta maka-survive aning pandemic taon. So muna nga let's take care also sa kanang mga utility man and garbage man nga nag-take care sa panlimpyo sa tuang surroundings, and sa tawag na sanitizing team, no? Okay. Sila man ang disinfect sa ato ang mga kuan. So karon sa mong barangay kay before ka makasud sa mong sa mo ang barangay, sa barangay i-disinfect pa ka. So napay checkpoint, then kanang bason nimong actually bason akong motor, akong sapatos, akong kuan, akong kamot o t-shirt. So mo na siya magpaagi nga to sa usa sa pag-disinfect from the virus. So hopefully hayag pa ikaw din ako. Actually hayag pa man siguro kay almost 6 pa man. Sunset pa, golden hour, no? Hopefully mapakita na ko sa inyo ang unsay dagway ngadto sa disinfection sa mga barangay. Okay? Let's go. Oh, nag-jogging lagi. Pwede pa mag-jogging ron day.
Surya, yan, Surya, yan. Ah, beliau nasa helmet kuya. Parehara man natin, badito pa natin. Ah, ganun. Kyo. Mikey, baan Mikey ay. Sa ano? Ay, sabay. Sabo. That's it for today, and I hope you enjoyed this video. Sabay kayo mga rod. Don't forget to hit like and subscribe, and amping mo mga bay. For peace and love. Lida. Ayay, humot na nilidi no.